Close natin ulit. Check nyo lang siya guys, every 10 minutes. Ayan. Kung luto na ba siya o hindi pa. Titikman natin kung tama lang ba yung lasa. O kulang ba ng asin o sobra na asin. Kaya maliit lang yung asin binigay ko kanina kasi para hindi siya masobra. Sabon? Nga.
Tura? Yan, check natin ulit. Yan, luto na siya. Yan. Sarap nito, guys. Ready na tayo para kumain. So, what's up mga kabisaya? Welcome back to our YouTube channel. So, for today's vlog, naluto na nga to ang tawin mo? Tingnan ni? Lumayagang pusit. Limayagan? Limayagang pusit. Lumayagang pusit. So, titikpan natin kung ano ba yung lasa. Hindi naman siguro masama as first timer nagluluto ng pusit. Masarap siya, guys. Kain tayo. Medyo maanghang. Matamis. Medyo maanghang. Matamis. Yung lasa niya, medyo maanghang siya. Maanghang, matamis. Dahil sa ano? Isa to akong Oysters. oyster sauce. Dahil sa oyster sauce. Kaya siya matamis. Kaya maanghang dahil dami ng sili na nilagay ko. Mas gagana kasi yung kain mo kapag maanghang. Kaya meron din kami ditong ham, guys. Winner siya, guys. Ha? Winner, guys. Winner sa sarap. Mga kabisaya. Ayan. Ayan siya, guys. Sarap, guys. So guys, diba sa kaon, dali ako to. Don't forget to like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more videos below. Bye! Hope you enjoy!